So hi, welcome back sa aking channel. So para sa vlog na to, ipa-perform natin ang Experiment 1 digital output gamit ang MPLAB software. So ang objectives ng experiment na to ay to learn how to create a project and build a project, to understand how the final code program to the microcontroller, at huli, to create a simple code for controlling an LED. So para sa equipments and components, kailangan natin ng PIC16F18875 na IC, 220 ohms resistor, LED, breadboard, connecting wires, PIC 3 or 4, power supply at syempre itong laptop or PC natin na may naka-install na MPLAB software. Para sa procedures, una, create a new stand-alone project in MPLAB X for a PIC16F18875. So punta na tayo sa ating MPLAB and then File, New Project, tapos Stand-alone, click Next, tapos sabi doon PIC16F188 188 PIC16F18875. Enter, tapos Next. Tapos, pindutin natin itong XC8 compiler. And then, next. Tapos, project name. Lagay na lang natin, experiment 1. Tapos, finish. So, ayan, nakakreate na tayo ng new project. Open the MPLAB code configurator under the Tools Embedded menu of MPLAB X IDE. So, Tools, Embedded, and then Code Configurator. Tapos, may lalabas na window. Ayan. Tatanungin niyo tayo kung saan natin isi-save yung ating configuration file. So, by default, hayaan na natin yung file name na myconfig and then save na lang natin. So, ayan. Step 3, select the peripherals for your project. For this project, the following peripherals need to be selected. System module, interrupt module, at saka pin module. So, pin module, interrupt module, at system module. So, pwede nating i-cross tong start page at saka yung available resources. So, next step, open the pin manager, then select on the port A pin 4 or RA4 output blue lock symbol which is connected to the D2 LED. Once selected, it should turn green. This adds this RA4 to the output. It should look like the picture below when completed. So, select down natin sa pin manager. Select natin yung, so andito na tayo sa pin manager. Ayan, grid view. Select down natin yung port A4, tapos output. So, ito yung port A, ito yung 4, tapos, so output daw yung ating isa-select. Yan, it should turn green. And then, dapat katulad nitong sa picture. So, ayan, katulad naman. The next step, close the pin manager and then click on the pin module selection in the project resources section. The RA4 pin will be made an output pin and control the LED. Click the output box to make the pin an output and uncheck the WPU and analog boxes. Then, change the RA4 pin name to LED_D2. So, sa pin module daw, pin module, i-uncheck ang analog, tapos, naka-uncheck naman ng WPU, tapos naka-check dapat ang output. So, palitan daw natin yung pangalan ng LED_D2. So, ayan. So, step 6, close the pin manager. Next, click on System Module and Project Resources to open the center section. In this section, the oscillator settings and the configuration settings are selected. So, yung settings ito ng oscillator, dapat select the HFI and TOSC from the oscillator select drop-down menu. So, System Module and then oscillator, ayan, nakaselect naman siya. HFI and TOSC. Tapos, select the 4 MHz sa HF internal clock. HF internal clock, naka 4 MHz na. Tapos, clock divider value ay 4.
Clock divider, ang value ay 4. Tapos, this will enable the internal 1 MHz internal oscillator at the system clock. So, also, check that the low voltage programming enable mode is selected at the bottom of the system module screen. So, sa bottom down ng system module, nakaselect naman yung ating low voltage programming enable. So, step 7, click on the generate code button to have the MCC create the software libraries for this project. So, generate. So, ito yon. Katabi ng project resources, generate. So, dito pala makikita natin yung status niya kung tapos na siya mag-generate. So, ayun, nakasulat, generation complete. Next step ay, the project will now have both generated header files and source files. It should also have a generated main.c file. So, hanapin natin yung main.c file. So, project, tapos yung main.c. Project, tapos source files, tapos main.c. Yan. Double click lang natin, lalabas itong kanyang pinaka-code. Ayan. So, ito ay comment lang. So, pwede na natin itong alisin. Ayan. Para malinis ang ating code. Tapos, double click on the main C. Ayan, nagawa na natin. Sabi dito, add the following code to the end of the main.c file. So, ito, nandun naman na siya sa main.c file. Ang idadagdag lang natin ay itong nasa loob ng while loop. So, ayan, underscore delay underscore ms 250, tapos led underscore d2 underscore toggle. So, underscore delay underscore ms 250, tapos led underscore d2 underscore toggle. Ayan. So, ito pala, LED D2, ito yung pinangalan natin kanina sa LED natin dito sa pin manager. Ayan, ito. So, yung RA4 natin dito sa pin module, ang pinangalan natin LED D2. Kaya, pagdating natin ng code, LED D2 yung sinulat natin. So, after nun, i-generate na natin, i-build na natin yung project gamit itong hammer button na nandito. Ayan, click on the build project icon. Tapos, you should see a build successful message on the output window of Ampilab X IDE. So, ayan, nakalagay na, build successful. So, next, make sure your project has the PicKit 3 selected and the USB cable is connected to the computer. So, para dito, para sa next step, ilabas na natin yung ating PicKit 3 at saka yung ating IC. So, ito yung in-order kong PicKit 3 sa Lazada. So, ngayon, buksan natin kung anong laman. Ang laman niya sa loob ay, meron tayong adapter. Ayan. So, dito natin isasalpak yung IC para makonect natin siya dun sa ating PicKit 3. Next, merong connecting wires. Tapos, USB connector para sa PicKit para pagko-connect natin siya papunta sa laptop. So, next ay yung ating pinaka PicKit. So, ayan, PicKit 3. So, tingin ko class A lang to kasi mura lang siya. So, ngayon, ito, yung adapter na to, make sure, kasi meron siyang tatlong, ito, parang siyang may tatlong division. Merong J1, ayan, kung kita sa camera. Merong J1, may J2, tapos J3. Ayan. Tapos, meron siyang jumper, ito, naaalis yan, itong itim na to, tatlo yan. So, tandaan natin, sa J1, dapat naka-jump yung dalawang letter A. Tapos, sa J2, naka-jump yung 2 at 3. Tapos, sa J3, naka-jump yung 2 at 3 din. So, ayan, kung kita siya sa camera. Ayan. Suppose ko na lang yung picture niya. So, ayan.
Ang pag-connect nito, pwede natin gamitan nitong binigay nilang connector papunta dito sa PIC kit. Pero, pwede rin namang salpak na lang natin ito kasi meron niyang pin. Salpak na lang natin siya diretso dito. So, ang pagsalpak niyan, ito kasi 16 to. Hindi ko alam kung bakit. Pero ito 5 lang. So, ang pagsalpak niyan, papunta siya sa kanan. So, itong arrow, kita niyan may arrow, siya yung nakakonect dito sa pinaka-right na pin nitong adapter. So, siya yung nandun sa arrow. Yan. So, bale, magkakaroon tayo ng isang blanco. Tapos yung blanco ay nandito sa left side. So, ngayon, kunin natin yung ating IC. So, ito yung PIC16F18875. So, ngayon, ang paglagay niyan, dito siya nilalagay sa blue na part ng adapter. So, ipupull lang natin itong lever na to. Dapat nakaangat siya. Ayun. Dapat nakaangat siya. Para mag-open yung parang grills dyan. Tapos, lalagay lang natin yung IC. So, gaya ng mga last nating vlog, di ba lahat ng IC naman, meron siyang parang notch. Siya yung nandito sa ating left. So, tandaan natin yung notch, nandito siya sa side na may lever. So, ayan. Lagay lang natin siya. Sakto naman yan, yung pin niya. Tapos, ibaba natin tong lever. Ayan. Para nakalock siya. Ayan. Nakalock na siya. So, ito yung pang-lock, yung lever. So, ngayon, kukonect na natin tong PIC kit 3 doon sa laptop para magamit na natin yung code natin kanina sa MPLAB. So, ngayon, gamitin natin itong USB connector. Connect lang natin dito. Tapos, i-connect natin siya sa laptop. Ito yung port ng aking laptop. Lagay na lang natin dito. Ayan. Okay. So, pagsaksak nyo, may kulay pula yan. So, once na nawala na yung pula, ibig sabihin, okay na. Nabasa na siya ng laptop. So, ayan. Na-connect na natin yung ating PIC kit 3. So, next ay open the MPLAB IPE and then choose the target device. In the tool, choose PIC kit 3 and then click the connect button. So, punta na daw tayo sa MPLAB. So, ayan. Tinype ko na yung PIC16F18875. Tapos, dito sa tool, once na na-connect nyo na yung PIC kit nyo, tapos, yung pinakita ko kanina, pag wala na yung kulay pula dun sa status, ibig sabihin na read na siya, automatic lalabas na yun dito sa PIC kit 3. Tapos, sabi dito, in the options, click the power with the plug symbol. Ayan, click daw natin yung settings and then advanced mode. Tapos ayan, manghihingi siya ng password. So by default, ang password niya ay microchip. Microchip. Ayan. Lowercase lang yung lahat and then login. So may lalabas na additional settings. Punta lang tayo sa power. And then make sure naka-check itong power target circuit from PIC kit 3. Tapos, ibaba natin yung voltage ng 3.125. Upload the .hex file of your project by clicking the browse button. So, by clicking the browse button, balik tayo dito sa operate. Browse button, i-add down natin yung hex file. So, by default, ang location man ay kung saan mo sinave yung, ayan, kung saan mo sinave yung project mo. Experiment 1, tapos dito sa dist, tapos default, tapos production, tapos ayan, experiment 1, production.hex. So, open mo lang. And then, wait mo siya mag-load. Tapos, ngayon, pwede mo nang i-connect ito. Ayan, may lalabas na dialog box and then click OK. Tapos, ayan, target device found. So, once na nabasa niyo ito, target device, PIC16F, ayan, found, sabihin okay na. Pwede nyo nang i-program. Click program. Ayan. So, programming complete. So, pwede na natin i-disconnect. Tapos, pwede na natin bunutin yung ating PIC kit 3. So, ayan, pwede na daw natin siyang hugutin. Tapos, itaas natin itong lever. Ayan, para maalis natin yung IC. Nalagay na natin siya sa breadboard. So, itabi lang muna natin to. So, sabi dito, create the actual circuit as shown below
To test the code, supply a 5 volts in pin 11 and ground in pin 12. Observe what happened. So ito daw yung ating circuit diagram. So ngayon, nilabas na natin yung ating breadboard. So, i-display ko sa screen yung pin configuration ng PIC16F19875. So ngayon, ilagay na natin yung ating IC. Yan. Tapos, ang positive at negative niya, dalawa. Meron sa pin 11 at 12, meron sa pin 32 at 31. So, bale, gumamit na lang tayo ng jumper wires at connecting wires. Ngayon, gagawin natin, dito sa side na to, positive. So, ang pin 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yan. Lagyan natin siya sa positive. Tapos, ang pin 31 ay negative. So, ito, pin 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, tapos 31. Ayan. Negative daw siya. So, lagyan natin siya dito sa kabila. At ngayon, may isa pang positive dito. May isa pang negative dito. Gamit na lang tayo nitong maliit na jumper wires. So, ang positive dito ay pin 32. So, itong nasa taas. Ayan. Tapos, dito naman ay pin 11. So, itong nasa taas din. Ayan. So, ngayon, ang output ay nasa RA4. So, kasi di ba kanina, ang ginamit nating output ay RA4 nung nagsaselect tayo sa pin module. So, sabi dun sa circuit, sabi dun sa pin configuration, ang RA4 ay pin 6. So, bilangin lang natin sa pin 6 daw. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ayan, pin 6. Yan yung magiging output. So, lagay lang natin dito. Tapos, sa output, syempre, gagamit tayo ng resistor. Ayan. Tapos, LED. So, ayan. Make sure tama yung polarity ng LED. So, ayan. Buo na siya. Ngayon, supplyan daw natin ng 5 volts. So, ito yung ating 5 volts power supply. Connect lang natin yung positive at negative. Ang positive ay dito. Tapos, negative sa kabila. So, bago natin i-turn on, i-recap natin yung ating code kanina. So, nakalagay doon, sa code natin, nakalagay dito ay delay that milliseconds 250. So, ibig sabihin, every 250 milliseconds, magtatoggle yung ating LED D2, which is itong LED na to na nakakonect sa ating RA4. So, siya yung ating output. Magtatoggle daw siya every 250 milliseconds. So, i-on na natin yung power supply. Ayan. Every 250 milliseconds, nagtatoggle siya. Para sa next part ng experiment, or step 16, modify the code in the main.c such that the LED will blink at 2 seconds interval. So, write your observations below. So, ngayon, balik tayo dun sa ating code. So, nakalagay dito, 250 milliseconds, di ba? So, imbis na 250, gagawin natin 2,000. Kasi sabi kanina, every 2 seconds daw. So, ayan. Bali, yun ang ibabaguhin natin. Click ulit natin itong build. Tapos, hintayin natin yung build complete. Ayan. So, after nun, punta tayo dito sa MPLAB IPE. So, may lalabas na window. Nakalagay, the load hex file has been modified externally. Would you like to reload the hex file? So, click lang natin yung yes. Ibig sabihin, nabago yung hex file kasi nag-build tayo ng bagong project. So, click lang natin yung yes. Automatic na yun. So, ngayon, i-connect ulit natin yung ating PIC kit. Bale, alisin natin sa supply.
Ayan. Alisin lang natin yung ating IC sa breadboard. Tapos, ito, ikabit lang natin ulit siya dito. So, tandaan, dapat nakataas muna yung lever, tapos saka natin ilalak. So, ayan, connect ulit natin siya sa ating laptop. Hintayin natin mawala yung ilaw sa active. Tapos, automatic lalabas na siya dito, and then, click connect. Tapos, okay. Ayan, target device found. Pwede na ulit nating i-program. Ayan. Tapos, okay na. Programming complete. Disconnect na natin. Ayan. So, alisin na ulit natin sa laptop. Tapos, kunin natin yung IC. Tapos, ibalik na natin yung IC dito sa ating circuit na ginawa kanina. Ayan. Kabit na natin yung negative supply. Tapos, positive supply. Tapos, sabi, dapat daw, every after 2 seconds, saka lang magtatagel on and off itong ating LED. So, try natin. Ayan. Yun. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Ayan. For watching.